ma'am, 7 days replacement in case ka na siya factory defect. Factory defect na siya ma'am. Nagubadaan mo ba siya? Kaya 7 days. Nipis ra gyud siya. Hindi siya mabagyo nipis. Yang katuon na daw ay matigadaan. Nag-search na ba kadaan-daan ano ba? Masa nila cellphone mo? Masa nila ba? Gesture, gana siya gesture ma'am or gana gesture katong pina-iPhone mo wala na gay button dire ma'am. Stay balik kontuan lang kasi. Pero ma-change sa mga. System navigation. Ang SIM card niya mga